Hello po, magandang umaga sa inyong lahat. Ako po ay gusto pong introduce ang sarili ko sa inyo. I am a graduate of Bachelor of Science in Nursing at ako ay nagtrabaho sa Abu Dhabi sa isang Ministry of Health. Tapos thereafter, ako po ay naging isang school nurse. Kaya yung mga nakakakilala sa akin, ako ay laging tinatanong kung ano ba yung coronavirus na yan. Kaya ngayon naisipan ko na maggawa ng vlog coronavirus. Yan po ay tinatawag na Wuhan or China coronavirus. Why? Kasi ito po ay nanggaling sa China, sa probinsya ng Wuhan. At ito po ang coronavirus, ay matagal na natin naririnig ito. Iba-ibang klase na kasing coronavirus ang nagdatingan. Ganyan, ito po ay pangpito ng coronavirus. Tapos, wala pa pong gamot yun. Yan nga po, ang masaklap, wala pa siyang gamot. Kaya ngayon, kaya nagpapanik ang mga tao. Ganyan kasi nga, the fact nga na kumakalat siya, mabilis siyang kumalat daw, at wala pang gamot, eh kaya ang mga tao ay nagpapanik. Okay. Ngayon, apat na bagay ang gusto kong i-discuss sa inyo. Alamin natin kung ano ang ibig sabihin ba ng coronavirus. What is coronavirus? Number two, we have to find out. Alamin natin kung ano yung mga symptoms, signs and symptoms ng coronavirus. Number three, ano ba ang mode of transmission? O paano ba yan na kukuha? Paano ba yan na itatransfer? Yan. Ang number four, alamin po natin kung paano natin mapeprepare. Ngayon, ano ba ang coronavirus? Okay, ito po ay parang trangkaso. It is an acute illness na biglang nangyayari na dumadating katulad ng trangkaso, bigla ka nalang tatrangkasuhin ng walang dahilan, ganyan. Yan, ganyan pong ibig sabihin ng acute. Ganyan. And the syndrome, it is an illness with respiratory syndrome. Ano ba yung respiratory syndrome? Para po yung trangkaso yan o yung tinatawag nilang flu or cold symptoms. Yan. Siyempre, meron kayong ubo, inubo, you are coughing, running nose, tumutulo yung uhog ninyo, at kayo sneezing, binabahing kayo madalas, ganyan. Tapos meron kayong fever, at normally ang fever nito ay mataas. Sore throat, yan, is typical sa coronavirus. Eh, syempre, meron din kayong difficulty of breathing, at saka ang difficulty of breathing nito ay more significant. Ngayon, paano ito na itatransfer? What is the mode of transmission? Paano natin ito nakukuha? It is spread through droplet transmission. Ano yung droplet? Droplet transmission. Yung pagka umubo ka o matching ka, may mga lumalabas dyan na mga particles, fluidy particles doon sa bunganga mo, ganyan. Minsan hindi natin napapansin niya na may lumalabas pala. Minsan nakikita din natin kasi masyadong malaki yung droplets niya, ganyan. Kaya pagka umubo o nag-sneeze ang isang tao, pagsasalita nila, lumalabas din yung mga fluid. May mga droplet na lumalabas din sa bunganga nila, yan, ganyan. Sa yung mga kumakanta, ganyan. Pagka kumakanta, at avoid using the same microphone, yan. Kasi nga, naita-transfer yung ano ba yun? Yung mga talsik ng mga saliva ba? Ganyan. Ay na, yun po ay droplet. Ngayon, ano po ba yung mga sintomas nga nitong coronavirus? Katulad nga ng sinabi ko, yun na nga, ang sintomas niya ay lagnat, ubo, sore throat, running nose, at general body aches. And be warned na pagka sumakit ang tiyan ninyo, kayo nagsuka, nagtae, yan. Kasi pwede din yan symptoms ng coronavirus. Tapos ano nga ba, paano po natin may iwasan yan? Okay, based on the mode of transmission, ano, may iwasan natin yan. Sabi nga natin, it is transmitted through droplet. Droplet, yung nga pag inubo, nag-sneeze, ganyan. Doon na itatransfer yun sa iyo, ganyan. Kaya, pag meron kayo nakitang may sakit o yung umuubo, ano ba yan, yung nag-i-sneeze, yung bumabahing, ganyan. Avoid those people. Iwasan po ninyo. Dumistansya po kayo ng mga isa o dalawang meter away, ganyan. O, pangalawa, avoid muna natin yung shaking hands. Shaking hands ngayong may epidemic ng coronavirus, yung mga kissing-kissing ng mga pagbati, ganyan. Kasi, di ba, mahilig tayong mga bati-bati na ano, kiss-kiss dito sa mga pisngi-pisngi. Iwasan po natin yan. Tapos, ano pa? Mag-wear po kayo ng mask. Magsuot po kayo ng mask.
Ang pinaka-importante, wash your hands properly. Lagi po kayong mag-ugas ng kamay. Increase more the frequency of your washing hands kasi merong epidemic na nangyayari. At ideally, you should wash your hands 20 seconds and properly ganyan with soap and water ganyan. Hindi po yung binasalang ninyo and that's it na. Hindi po yun. At least 20 seconds siya. Tapos ano pa? Avoid the crowded places, wash hands, increase your body resistance. Okay. How you can increase your body resistance or your strengthen your immune system? Of course, may increase niyo yan yung inyong immune system through having adequate sleep. O ngayon, kung kayo napupuyat sa inyong mga pagsosocial-social media, ay iwasan ninyo po, bumawi po kayo ng tulog ngayon at increase ninyo. Kasi pagka mahina po ang mga body resistance natin pagkulang tayo ng tulog. Tapos number two, kumain ng balanced diet, more of vitamin C, food rich in vitamin C. Ano ba yung rich in vitamin C? Yung mga prutas, ganyan, yung mga maasim, ganyan, they are rich in vitamin C. Kung kayo naman po ay hindi mahilig kumain ng vitamin C, o kayo ay hindi accessible, uminom na lang kayo o bumili kayo ng vitamin C tablet. O kaya yung effervescent na inihahalo sa ano sa tubig na natutunaw yan, inumin ninyo yan. Ako po ay madalas uminom ng ganyan vitamin C. Awan ng Diyos, ako naman ay healthy at hindi madalas maatake ng trangkaso. Tapos exercise also increases your body in your immune system. Ganyan. So plenty of sleep, eat balanced diet, rich in vitamin C especially. Tapos avoid smoking kasi yung smoking ninyo yan na panghihina ang ating mga lungs pagka tayo ay na-expose sa mga smoke. O yung mga nag-i-smoke dyan, kung kaya ninyong tanggalin ang pag-i-smoke, tanggalin na po ninyo ang pag-i-smoke ninyo. Alcohol din, avoid alcohol. Because alcohol, when we drink it, it is seen by our body as a poison in our body. Ganyan. Tapos, magdala po kayo ngayon ng mga hand sanitizer. Hand sanitizer, bumili po kayo sa pharmacy, hand sanitizer, o kaya alcohol, ganyan. So from time to time, dahil hindi naman accessible na mag-ugas kayo ng kamay, ganyan, kaya maganda yung meron kayong hand sanitizer. Tapos, huwag pong kalimutan ang uminom ng maraming tubig. Always drinking plenty of water. Huwag naman exaggerated kasi nakakasama din ang exaggerated na maraming tubig. Yung mga electrolytes ninyo ay masyado nang naapektuhan. Ganyan. Kaya nawawash out yung mga electrolytes ninyo. Yan. Kaya hindi din maganda. Tapos increase your intake of water intake. Ganyan. At least to 1.5 liter and above. Yan. Yan po. At ang mga susceptible dyan ay ang mga matatanda, ang mga bata, at yung may mga chronic illnesses. Katulad ng may mga asthma, at saka yung mga diabetic din, yan. Dapat po yan ang mga dapat na mag-iiwas. Ito po, ito pong ganito, kasi ito ang most common na mask ngayon. Ito pong mask na ito, may dalawang kulay yan. Isang green, greenish, at isang whitish, yan. Itong whitish ang sa loob. Yan, tapos meron po yang ano yung para bang ano siya, meron siyang patigas doon, ganyan. Ito po yung nasa taas. Yan. Ganyan po. Yan. Yan ganyan po. Yan lang po. Napakasimple niya pero would you believe hindi lahat ng tao ay alam gamitin 'yan. O sige po, papaalam na po ako, tunay na itong papapaalam. Bye-bye and take care. God bless.